시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 ouch na ouch ouch mong baby kay kay na ouch ouch mong baby. Oh nangutot. Oy among baby. Pero ang yayay sa baby. Dami tudidi. I-cold compress na mo ang baby. Compress. Yayay. Cold compress na ito na. Pananigin mo yayay. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 비동사 플러스 ing LOV를 붙여보면 사랑인 것 같고 Say goodbye를 붙여보면 헤어져